Isang lalaki mula sa Bumbon, Camarines Sur ang humingi ng tulong para sa kanyang gamutan matapos itong magkaroon ng sakit na hepa na kung saan ang kanyang buong katawan ay nanilaw na pati na rin ang kanyang mga mata. Makakausap natin mula sa Camarines Sur si Vic Belgar. Vic, kumusta? Ano yung pakiramdam mo ngayon? Sumasakit po minsan ang tiyan. Kailan ka pa ba na-diagnose ng doktor na meron kang hepa? Noong 2015 pa po. 2015. So halos mag-iisang dekada na. Opo, ma'am. Oo. Ngayon lang po sumumpong ng yung sumakit yung tiyan ko. Anong klaseng hepa ba ito, Vic? Hepa B, hepa A? Hepa B, ma'am. Hepa B, opo. So, meron ka bang iniinom ng mga gamot? Wala pa po, ma'am. May ina na po ng doktor sa akin na mahal po kasi ng 91 pesos po isang piraso. So, kailangan po uminom ng So, matagal ka nang hindi nakakainom ng gamot? Opo, ma'am. Oo. Base sa doktor, saan daw ito nakuha mo itong sakit mong hepa B? Sabi po sa mga pagkain daw po, ma'am. Sa mga pagkain. So, ano ba yung hilig mong kaining pagkain? Saan ba ikaw usually bumibili ng pagkain? Saan po sa mga karinderya, ma'am? Sa mga karinderya. Dati bago ka pa nagkaroon ng sakit na hepa, meron ka bang trabaho, Vic? Meron po sa Cavite dati po. So dati ka nagtatrabaho sa Cavite bilang Factory worker po. Factory worker. So ilan naman yung anak nyo, Vic? Meron ka na bang asawa at anak? Ayan. May kalibin po ngayon. Dalawa po ang anak ko. Meron kang ka-live-in at meron kayong dalawang anak. So paano yan, Vic? Dahil meron kang sakit na hepa B, nakakapaghanap buhay ka pa ba sa lagay mo yan? Hindi po, ma'am, kasi pag nagbubuhat po ako ng mga bigat, sumasakit po yung tiyan ko. So si Mrs. merong trabaho? Nasa bahay lang po. Nasa bahay. So paano yan? Paano nyo natutususan ang pangangailangan ninyo at yung pangangailangan ng mga anak mo? Wala po ka-extra po sa catering. Yun po ang nagiging namin. Sino yung nag-extra sa catering? Ikaw? Opo, no. Buti naman tinatanggap ko sa mga catering. Siyempre, naninilaw yung mata mo, yung katawan mo. Noon po, hindi naman po kasi ganun yung ko. Ngayon lang po, nag-ilaw po ang So recently na lang. So, ngayon, Vic, ano yung pinakakailangan nyo ngayon? Yung nga po yung binigay sa akin na reseta na antibiotic po. So, 91 pesos po kasi isang tableta. So, dumulog ka sa aming programa para sa yung gamutan at syempre itong mga gamot na kailangan mong mainom para ikaw ay gumaling. Opo, ma'am. So, dahil dyan, Vic, eto mga ilang buwan pa ba na kailangan kong uminom nitong gamot? Iniintay po kasi yung ultrasound ko ngayong February. Pagsamantala lang na po yan, kailangan ko inumin ng isang buwan. Yung po. Okay, so eto nasa linya na ng telepono ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur. Magandang hapon sa iyo, Gerson Alvarez. Magandang hapon naman po, Ma'am Rem. Eto, napakinggan mo, si Vic merong sakit na hepa B ito, Gerson. Ano po ba yung maaari nating maibigay na tulong para makainom na siya ng gamot at para gumaling na itong si Vic? Okay po, ang isa sa pwede nating maibigay sa kanya, lalong-lalo na po yung gamot na kailangan niya po, ang Ako Bicol po ang magiging isa sa mga way para makakuha siya ng para sa gamot niya po. Okay. So ano yung proseso or dapat gawin itong si Vic para yung inaasahan niyang tulong mula sa Ako Bicol Party List ay matanggap niya na? Dalahin lang niya po yung yung medical certificate tsaka yung reseta niya po tsaka ID. Yun po ang kailangan namin makita para po
maproseso yung kinakailangan niya po. Ayun. So the moment na maibigay na itong mga requirements, mga dokumento dyan sa inyong opisina, Gerson, kailan ba matatanggap or maaring magsimula itong tulong para kay Vic? Pwede po siyang pumunta bukas sa opisina or yung asawa niya, kung yun ang maglalakad, dapat po makapunta kaagad siya po para ma-priority yung pangangailangan niya. Ayun, Vic, napakinggan mo si Sir Gerson. Bukas na bukas, kung maaari ay pumunta na kayo o yung asawa mo para naman ay masimula na itong at may proseso na itong request ninyo para matulungan na po kayo at makapagsimula ka ng makapag-inom ng gamot. Opo. Aha. At huwag kang mag-alala, Vic, dahil magpapadala kami ng team dyan sa opisina ng Ako Bicol Party List para masamahan ka. Opo, salamat po. Makikipag-ugnayan kami muli sa inyo, Gerson, para sa mga susunod na akbang na gagawin kay Vic. Opo, salamat din po. Ano yung pakiramdam mo ngayon, Vic, na sasagutin na ng Ako Bicol Party List itong gamutan mo? Hindi po na ginawa po ako kasi po ano po yung gamot na kailangan ko pong inumin. So, tiwala lang, Vic, tiwala lang, Vic, dahil kailangan nyo lang talagang maging disiplinado para sa pag-inom ng gamot ninyo dahil meron namang solusyon at kagalingan yung sakit ninyo, Vic. Opo.